Kaysa magtalo-talo kayo no, kung saan pupunta yung mga crypto nyo, no, bakit hindi nyo lang subukan itong FlatX, no? Maaari pa kayong kumita. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Play reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Yan no, dami nag-aaway ngayon. Tataas ba or babagsak ba yung Bitcoin or kung anong gusto nilang mga coin. So, huwag na kayong mag-aaway, no? Yung prediction nyo, dito nyo ilagay para kumita pa kayo. So, ito yung flatx.io. Yan. So, ito yung ating gagawa ng review for today. So, sabi nila, predict to earn. Yan. So, magkakaroon pa ng first 3 prediction, no? Basta mag-sign up ka lang sa kanila. So, tinan natin to kung paano. So, sign up with bonus tayo. So, I'm not a robot. Tapos, connect natin yung MetaMask natin, ha. Yan, checking for eligibility. Boom! Ayun lang pala eh. No? Meron tayong 20 B-plot. Predict now and claim up to 40 more B-plot for free. Okay? So, explore natin. No? Wala tayong coupon code. So, kung meron kayo, no? Bulungan nyo ako. Okay guys, no? If ever magkaroon kayo ng problem na nawala yung free nyo, so don't worry. Basta eligible kayo, basta nakita nyo na katulad nung nangyari kanina na successfully claim, ay babalik po yan. So yung Polygon kasi minsan may problema sa kabagalan ng kanilang blockchain eh. Kaya ito, nandun ulit yung ating 20 plot. So ang gagawin natin, syempre dahil free to, kailangan natin gumawa ng prediction. So pindutin natin predict now. Ang gagawin natin syempre pumili ng market. Yan, Ethereum USD, BTH, BNB, Doge, Matic. So piliin lang natin si Bitcoin kasi ito yung alam ng karamihan. So may kita nyo dito, potential ROI, yan, nandiyan po, no? 1.93. At kung titinan nyo sa daily, minsan umabot pa yan ng 3 at minsan, nagta-times 6 pa yan. Okay, times 4. Depende na lang kung ano yung asset at time frame na ibinebet. Pero dito sa trial bonus, either rapid or 1 hour lang po yung tinatanggap doon sa free. So, tingnan natin. So, maganda dito, may chart na sa gilid. Hindi na kailangan pumunta sa ibang charting tool. So, pwede kayong mag-plot dito or may mga indicators as well, no? Kung kayo ay nagte-technical analysis. So, pwede itong gamitin para ma-check yung inyong prediction. For example, kayo na lang, no? After 1 hour, no? Kung ano ibebet nyo. Kung staying flat, dapat yung ibebet nyo is, nandito naman, no? 38,775 to 39,150. Or kung going down, yan, dapat below 38,775 is tumama siya. So ako, medyo nabe-bearishan ako eh, no? Naka 1 hour time frame. So subukan natin i-bet, no? Yung ating free na 20 plot. So B-plot siya, ibig sabihin hindi nyo pa yan makiklaim. So kailangan muna, no, na ma-convert siya sa plot via pag nanalo tayo. So, yung mapapanalunan natin dito is hindi na siya B-plot, plot na po siya. So, punta tayo sa going down. So, ilagay natin 20 or pindutin nyo na ito max. Yan. So, pag tumama daw ako, 2.52 times, no, potential ROI. Yan, no? So, pare-pares pala, no? 2.52 times ang mapapanalunan natin dito. Gravity. Ayan. So, sige, dun tayo sa going down, down, down. So, predict tayo. So, yan, kailangan lang natin mag-sign sa ating MetaMask, no? So, i-click lang natin sign. So, makikita nyo sa taas, no? We are facing delays down, no? In the market settlement and reward allocation sa Polygon. So, kaya huwag kayo magpanic kung nawala yung inyong trial rewards, diba? So, confirm natin ito. Tapos, sign. So, yun na, mukhang lumabas na. So, tandaan nyo, for example, right now is 8 o'clock. So, ang inyong ipe-predict is para sa 10 PM. Bibigyan lang kayo ng 1 hour from 8 to 9 para mag-predict para sa 10 PM. Okay, hindi siya para sa 9 PM, para sa 10 PM. Kasi, lugi nga naman, no, yung mga magpe-predict ng mga 8:59, no, kung 9 PM. So, para to sa 10 PM. So, nakalagay dito yan, okay? So, dito sa kanilang offers, no, makikita nyo yung buong details ng kanilang trial period. So, sabi dito, kapag ikaw ay nanalo, yun nga, nabanggit ko, mananalo ka ng 20 plot. Ngayon pag natalo ka, bibigyan ka ulit no, ng 20 B plot. Up to 3 times yan hanggat tumama ang prediction nyo. Yan. Pero, ang eligibility dito, tayo kasi eligible tayo dahil halos ang dami na natin transaction, no? From Ethereum, Polygon, or Binance Smart Chain pa yan doon sa ating wallet.
noong July 31, 2021. So kung ikaw bago ka pa lang, malamang baka hindi ka pa eligible dahil kailangan nila is meron kayong 5 or 10 or more transaction do sa mga tinitingnan nila na blockchain. At para ma-claim nyo nga is kailangan pwede kayo no, at least 3, then have at least 50 plot in the pending claim. So, kailangan mo pang manalo talaga ng manalo para ma-claim mo siya. No? At pwede nyo ipapalit yan, depende sa gusto nyong pera. So, right now, yung binet lang natin, $2 lang yun. So, ganoon lang mura actually pag pupunta kayo dito. So, you can check na lang yung price nila sa CoinMarketCap. Available din po. So, hindi lang po plot, no, or yung token nila, yung inyong pwedeng i-bet dito. Kasi kung magpe-predict more tayo, tinan nyo So, you can choose Matic, yan, USDC, USDT, WET, DAI, or WMatic po dito. Yan, so, kung kayo, magaling na magaling talaga kayo, no? Kasi may pagtalo kayo dyan sa Twitter, Facebook, dito nyo ilagay ang galing nyo para kumita naman kayo, di ba? Walang kitaan dyan sa Twitter at Facebook, eh. Pero syempre, more offers pa dito sa kanilang laro via spin and win. Ibig sabihin niyan, kung kayo ay nakapag 5 prediction at least, no, magkakaroon kayo ng free spin. Then, every time, no, na magkaroon kayo ng $5 worth of prediction after that first spin is, magkakaroon din kayo ng spin. Up to 3 times lang po yan. So, after 3 times yan, ang mapapanalunan nyo is B-plot. Or, lottery para sa 1,000 na B-plot. Yan, ito po, 5 B-plot, 10, 15, 20, 1,000 B-plot lottery. So, mas madaming ticket. Siyempre, mas maraming chance na makuha nyo itong 1,000 B-plot na to. Sayang naman. 4,000 pesos din yon. Kasi, 1,000 times 0.08 is around $80, diba? So, sayang naman. Kumikita na kayo via papedik-pedik. Then, dagdagan pa natin yan dito sa kanilang spin and win. So, napakasimple lang ng laro nila, di ba? Ganun lang. Choose market, choose an option range, make a prediction. Pag mali, talo. Pag tama, edi kumita ka ng pera. So, huwag kayong mag-alala. This is audited by Certic. Yan, nakalagay naman po dito. Ito yung medium nila. Pwede yung basahin. 2020 pa po yan. Okay. Then, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Telegram, Twitter, Discord, GitHub, Medium, pati Facebook kung gusto nyo makilala yung community na naglalaro din dito. Okay? Pag pumunta kayo dito sa kanilang question mark, how to add funds, no? Mapupunta kayo dito sa wiki nila. Okay? Pwede yung basahin iba't ibang mga information about PlotX, from the deposit to withdrawal, pero basically ganun lang po yung laro nito. So kung gusto nyo bumili no, ng plot na yan, so syempre kailangan nyo muna ng Matic or USDT or USDC. From your Binance, pwede yung transfer sa inyong MetaMask sa Matic or Polygon network nyo. Then convert nyo lang. For example, ito, 2.48 is katumbas niya is 41 plot, di ba? So, pagka-swap niya, magkakaroon kayo, then pwede nyong ilipat no, via this one. So, once na ma-convert na yun, automatic, meron na kayong pambili no, or pang-predict dito sa kanilang laro. Okay? So, ganoon lang kadali. No? Wala na kayong iintindihin na ipasok nyo pa yung funds nyo dito sa website na to. Hindi. Basta na-connect na inyong MetaMask, yun na po yun, madedetect na po ng system nila. For added information, pwede yung basahin dito, yung mga how-tos. So, normally, ito yung parang white paper nila na di-discuss lang kung paano, di ba? Kasi medyo matagal na rin naman ito. For the tokenomics, andito rin po. So, pag pinindot yun, nandiyan yung Excel file, no? Pwede yung basahin. So, meron silang 200 million no, na supply. At yung mga iba't ibang vesting period, nandito rin po. So, di ko na masyadong diniscuss dahil pwede naman na hindi na kayo bumili ng plot token kung gusto nyo at diretsong Matic na. No? Kasi yung game nila is nagre-revolve lang no, about prediction. Okay? Kasi nandito yung kung paano yung rewards, no, kinakalculate. Yan, pwede yung tingnan din. So, yun lang guys, no, para ito sa mga may hilig mag-trade dyan, or mag-predict, or magkaroon ng opinion, no, about crypto in general. No. Dito nyo ilagay lahat ng skills nyo, pati yung ego nyo para kumita naman kayo. At syempre, no, hinay-hinay lang. You must just risk an amount that you can afford to lose lang. Para walang sisihan, at syempre, wag nyo kalimutan mag-enjoy. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganitong kakaibang play to earn games, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys, babu!